Intro. Okay, so our next topic for the chapter na stresses and beams, so that is 5-4 of your book, and nasa page 148 siya. So that is floor framing. Okay, so guys, basahin natin yung first paragraph. So probably the most common structural use of beam is to provide support for the floors and frameworks of buildings. So isang gamit ng beam mo is para sa mga floor and framework ng isang building natin. So doon sa illustration na nandyan, meron kang different parts. So the first one, we have subfloor, yung nando sa pinakataas. So imagine mo na lang siya as wooden plank na pinagtabi-tabi mo. That can also represent as a slab. And then doon sa ilalim niya, you have the floor joist. So, ang floor joist mo, also known as the floor beam, so that typically support yung subfloor mo. And then, below the floor joist, so meron tayo dyan yung tinatawag nating girder. And sa ilalim ng girder, nandun yung ating column. Okay, so bago na yung mag-proceed sa pagsosolve ng problem, i-differentiate muna natin yung difference between girder and beam. Most of the time kasi yan yung pinagkakalituhan ng mga estudyante kung ano yung pagkakaiba o kung ano yung pagkakaiba ng dalawang yun. Okay, so ano ba yung pagkakaiba ng girder and beam? The girder are the main horizontal supports of a structure which supports the smaller beams. Take note that all girders are beams, but not all beams are girders. Okay, so ayun nga. So yung girder mo kasi, sorry. So yung girder, ang sinusuportahan yan is yung iyong mga beam. So in terms of size, the main difference between the two is that yung girder mo is mas malaki compared do sa size ng iyong mga beam. Okay, since it is the chief horizontal support in a structure, so therefore dapat malaki yung size ng iyong mga girder. Okay, so yun lang yung tatandaan natin . So ang girder mo, siya ang nagsusupport dun sa beam. And yung beam, siya yung nagsusupport doon sa mga load. Kung saan, the main purpose ng beam mo is to transfer that load papunta doon sa girder. And yung girder mo, so ang main role niya is to support the beam and i-distribute yung mga load na yun papunta sa column. So that is how nagwo-work yung iyong mga structural members. So dire-diretso na yan. So from column, diretso na siya sa foundation or footing. Okay, so aside from that, yung size, so most of the time naman mas malalaki yung size ng girder mo since siya yung nagsusupport doon sa beam. So yun lang naman yung difference sa kanya. So isa pang sinabi doon is that yung girder mo can be also considered as beam, but not all beams can be considered as girder. Okay, so let's start. Mag-solve tayo ng mga sample problem dito. So, doon sa problem 537, illustrative problem on page 149. So, ito yung diagram natin. Ito yung figure ng floor plan and with corresponding loading. So, binigay dyan yung floor load pressure. So, para dito, meron kang 10 kilopascal. And then dito, ito 10 kilopascal, 10 kilopascal. And along doon sa B1, meron kang 5 kilopascal. Guys, as you can see here, dyan nakapwesto yung mga column, yung bilog na may X. And then, dito sa gitna, you have here a stairwell. So, ano ba yung mga bumubuo dito sa floor framing plan natin? So, una, meron kang beam 1 dito. So, ang beam 1 mo, dalawa. So ito naman, kahit isa na lang i-compute mo, pareho lang sila ng lalabas na loading.
Next, we have here a beam 2. Itong dalawa. And then yung beam 3, ayan. Aside from that, we have two types of girder. We have G1 and G2. Okay? So again, yung girder mo, dyan nga nakapatong yung mga beam. So the first thing we need to do is to determine the loading dun sa mga beam 1. Sa mga beam natin. Okay? So pinapahanap lang dito, determine the loading diagrams for the beams B1, B2, B3, and for the girder na G1 and G2. So from that, marami nang pwedeng mangyari. Ano? Kung meron kang beam na mapapalabas dyan, syempre, may beam na ako. So, for example, bibigyan ko kayo ng cross-section ng size ng beam. So, ayan na. Pwede na ako magpa-compute sa inyo ng flexural stress, horizontal shearing stress, at kung ano-ano pa na. So, from this problem, marami ng problem na pwedeng magawa. Okay? So, huwag matakot, kaya nga dinidiscuss natin o kung paano siya aatakihin yung problem na to. Okay, so let's start with beam 1. Ito yung beam 1 natin itong dalawa. Guys, ang sinasabi lang kasi dyan, ito yung beam Ayan, yun nasa gitna. So, ayan. Diba ito nga yung iyong mga floor load? Ito 5 kilopascal, 5 kilopascal. Ibig sabihin, if ito yung beam mo, ayan. So, ang ibig sabihin yan, yung kalahati nung floor load na to, so ito, so shade ko na lang So, ayan, itong load na to, ito dapat ang dadala. Si beam 1. And then, yung dito sa right side niya, ayan, so sa kanya rin dapat pupunta. O yung beam 1 ang magdadala niyan. Okay? So, in short, ano magiging itsura ng ating beam? So, analyze muna natin yung mga distances niya. Ito, 6. And knowing that this is 2. Pag stairwell, ano ba yan? Dito mo ilalagay yung hagdan So, ibig sabihin ito, ano mangyayari dito? Ito, butas. Walang floor load dyan. So, walang load. Inineglect lang natin siya. So, ibig sabihin, ang haba ng beam 1 na ito, so that will be 6 minus 2. Or this will be equals to 4. Okay? And then, since knowing that the span of one slab is 2 meter, ibig sabihin, kung ito kalahati lang, therefore, ito is equivalent to 1 meter. So, as for dun sa katabi niya, that is also equals to 1 meter. Okay? So, kapag i-drawing natin yung kanyang beam, ano magiging itsura niya? So, for beam 1, lagyan na natin B-1. Ayan. So, simply supported naman siya. Lagyan na lang natin dito. Okay, lagyan lang natin arrowhead sa taas. Okay? So, I will name this para lang din mag-reflect do sa ating floor plan. So, I will name this as point A. Itong isang doon. And this one as point B. So, ba't ko nilagyan ito? So, ito kasi kailangan natin if we're going to determine the loading do sa girder 1. So, ito si A. And this one is point B. So, ito, RA. Ayan, RA. And RB. Okay, so ano yung load na nakalagay dito? Okay, so kung mapapansin nyo, ang unit natin is in kilopascal. Kung gusto natin siyang, kung kailangan natin siyang dalhin sa load na uniform loading, kailangan natin siyang i-multiply ng distance. Ano ba yung distance na yun? So ito yung tigkakalahati or yung 1 meter. So that will be 10 multiplied by 10 kilonewton per meter squared multiplied by 1 meter. So, magiging ano na siya? Tama, magiging kilonewton per meter. Or, ang mangyayari dyan, ito. So, magiging uniform load nga, di ba? So, mangyayari, I will say na yung uniform load na maproproduce ng itong kalahating to, that is
omega 1. And then yung kabila, that will be omega 2. So, ibig sabihin, itong total na uniform load na i-carry nito, W total, is just equals to omega 1 plus omega 2. So, ano ba yung omega 1? So, yun nga is yung 5 kilonewton per square meter multiply by 1 para maging kilonewton per meter. Okay? So, ito is yung para sa W1 and yung W2, pareho lang din naman. So, 5 multiplied by 1. So, the total uniform load na i-carry niyan is 10 kilonewton per meter with a span of 4 meter. Okay? So, from that, masosolve na natin yung reaction. And with the reaction, pwede ka mag-solve ng shear and moment diagram. And then, kapag nagbigay sa problem, for example, you have here a rectangular section with a dimension of 200 by 400. So, ano masosolve natin? Tama, yung mga bending stress or flexural stress. And yung sunod nating topic, which is the horizontal shearing stress. Okay, so yun lang naman. So, sige, tuloy na lang natin, hanapin din natin yung iba. So, para makuha mo yung reaction A, so paano mapagkuha ng reaction? Take summation ng moment B, you will get the value of the reaction. Okay, so summation ng moment sa B is equals to 0. Hindi ko na is-compute yung shear and moment diagram. Again, ang hinahanap lang naman dito is paano malalaman yung mga loadings do sa mga beam at girder mo. So again, kaya ko lang naman kinuha yung reaction kasi nga yung reaction kailangan natin for this girder 2. Kasi nga si girder, siya ang magdadala do sa mga beam. So in short, itong mga reaction na to, so ano magiging corresponding effect yan kay ano? Pakita natin ano. So ito yung mga beam mo, di ba? Ayan. May dinadala silang load. Okay? So nangyari nga, ito, dala nito. And then yung kalahati nito, ito magdadala. Yung remaining na kalahati, ito magdadala. At the same time, dala niya itong load na ito. Okay? Ngayon, tanggalin ko si floor load para makita yun sa ilalim. Ito si girder eh. Ano? So, anong dinadala ni girder? Yung beam. Kung saan, yung load na nag-a-act doon sa ating girder with respect doon sa beam is what? Tama. So, yan yung mga reaction. So, ibig sabihin, meron kang reaction dito which is denoted by a concentrated load and doon sa kabila, meron ka din concentrated load. Kaya, hinahanap natin yung mga value ng reaction. Ano? So, RA multiply by 4 wala nang ginta is equals to 10 times 4 squared over 2. So, gets naman na 10 times 4 squared over 2. So, 10 times 4 times yung distance which is kalahati lang ng 4. 10 times 4 squared ay so that is 20. 20 kilo. Okay? Ko pala nag-calculate pa. Anyway, so yung RB mo ganun din. Okay, so let's proceed now with the beam 2. Ito. So, kailangan i-analyze mo na siya ng mabuti. Kasi, unlike to sa beam 1, which is symmetrical yung mga load na dinadala niya, yung beam 2 mo, itong dalawang beam na to, meron siyang kine-carry na magkaibang floor load do sa katabi niyang mga slab. Okay, so para mas maunawaan, ipakita lang din natin. So, mangyayari, yung beam 2 mo, medyo mas mahaba siya. Ano? Kasi ang span niya is around eto. Ayan yung beam 2 mo. So, ang span niya is gawin na nga lang natin since wala namang horizontal load. Okay, so ang total span natin dito is 6 meter. Okay? So, ipakita mo lang dito. So, gawin ko na lang siyang blue since ito ay green. Okay, so, unahin natin yung nasa kanang part. So, itong beam 2, dadalhin niya ito. Yung kalahati nung
natira dito sa span na to. Di ba ito ang nagdala. So therefore, ito naman yung magdadala. So saan siya mag-aaklang? Ay, dapat inuna ko pala to, no? Ito muna pala. Kasi ito kaputo lang eh. Ano? So unahin natin to. So kalahati lang nito ang dadalhin nito. So parang ito na lang yung sheet. Ayan. So ito, meron ka ditong uniform load. Ay, nagsulat. So that is 10 multiplied by 1. Okay? And then next, so ito. Kailangan natin makuha to. Kung saan siya ay mag-aaklang dun sa 4 meter span. Ibig sabihin, at this point, meron kang uniform load. Kasi nga, ito, di ba, itong portion to, ito siya, yung staircase. Yung stairwell. Wala dyang floor load. So, doon sa portion na yun, that will be 5 multiplied by 1. Okay, so i-redraw lang natin. I-redraw pa ba natin? Wag na. So, basta ito yung 10. And then dito sa part na to, 5. So, ibig sabihin itong kabuuan dito, that is 15. Okay? So, pwedeng ganito yung representation mo or pwedeng ganito din. Pakita ko lang ha. So ito ay 10 kilonewton per meter. And dito sa point na to, magiging, ano siya? Magiging 15 kilonewton per meter. Kasi nangyari 10 plus 5. Okay, so that will be for beam 2. Okay, next natin will be for beam 3. Okay, so yung beam 3 naman medyo madali lang din, no? Parang si B1 lang din. Okay, so for B3, so ayan. So ano lang din, tigkalahati lang ng ano. So kuha na lang tayo ng isang beam 3. So let's just say ito. So ibig sabihin, so kalahati nito, ito ha, itong beam 3 na to. So kalahati niyan, so ito magdadala, and yung kalahati ng katabi, so siya rin yung magdadala. So that will be 10 times 1 plus 10 times 1. Okay? So meron pa ba natitirang beam? So, wala na, no? So, this time, punta naman tayo dun sa girder. Okay, so, we're done with the beam. So, this time, alamin naman natin or i-determine natin yung mga loading dun sa girder. Okay, so, let's start with girder 1 or G1. So, ang G1 mo, so, ito siya. Ano lang, ilagay sa tabi. So, ang G1 has a span of 2, 4, 6. So, meron ka ditong 6. So, ano yung mga load na nag-act sa kanya? So, G1, ito, meron kang concentrated load dito. So, that is G1. So, ito, since ito, B1 din naman, at saka ito, B1. So, ibig sabihin, yung A dito can be also A here. So, the concentrated load there is yung na-compute natin kanina with A, which is RA. So, that is 20 kilo. Okay, so stairwell, G1. So, dito ko nakakapit, G1. Kaso, yung column natin is nandito. Walang column dito. Saan ako kakapit? Yung beam.
I think this one should be labeled as kasi dapat may poste ka dito eh. Kasi nga yung girder siya ay magdadala ng mga may beam. Wala kang poste dito din nakabitin. Or dapat itong G1 is nakapatong ako dapat sa B2. Since yung B2 mo, siya ay naakapit sa column. Ang nangyari kasi guys, kaya nagkaroon ng nakakalito ng konti ito. Yung G1 mo kasi, di ba ito siya? Kung saan nakapatong yung B1. Ayan. Kaso, kung mapapansin nyo, wala kasing column dito. Wala siyang pagtatransferan ng load. Ang nangyari, nakalutang lang siyang ganyan. So, ang dapat mangyari, it's either magkaroon ka ulit dito ng another girder. So, this will be, ito yung B2. Ito dapat girder rin to. Or pwedeng ginawa, ito B1 din. B1 sub A. Kasi papatong siya dito eh. Kasi yung B2, kung mapapansin nyo, meron siyang access o naakabit siya doon sa column. Okay, so tama. So, again, ang gawin nyo na lang, disregard nyo muna yung definition ng girder at beam. So, bumase na lang tayo doon sa pagkakalabel ng libro. Kasi itong B2 dapat, ang mangyayari dyan, siya yung pinagpapatungan ng girder 1. Kasi hindi pwede mangyari na nakalutang yung girder 1 if you're going to follow the definition of girder na siya ang magdadala sa beam. Wala kasing eh. So, nangyari dyan, ito, nakapatong yung girder, at the same time, yung floor load mo, nakapatong din. So, ibig sabihin, yung drawing natin kanina dito, for B2, ayan, so meron ka pa dapat dito na concentrated load. Which is, ito yung reaction mo do sa G1. So, pangalanan na lang natin siya as point C. And this one as point C din. Or D. Okay, so vital dyan guys yung mga position ng column. Kasi nga, di ba yung sa naunang part, sinabi natin, yung beam, siya yung nagdadala ng load ng floor. And then yung girder, siya yung nagdadala sa beam. And then yung girder, siya yung magtatransfer ng load dun sa column, papunta dun sa foundation. So, symmetrical naman to. Therefore, yung RC mo is also 20. Ito, RD is also 20. And then, dito, meron kang 20 kilonewton. Ayan. Okay, so huwag malilito ha. And then, last will be for G2. So, ang G2 mo, ayun, diretso siya doon sa column. So, okay lang to. So, G2. So, nangyari lang sa kanya, pakita pala natin ang span ito. So, ito 6 lang, di ba? 2, 2, 2. So, ito 2, 2, 2 din. And then, meron siyang reaction dito. So, ano ba nagamit na natin mga label? Ito si point C. Ito si point D. So, gawin na lang natin ito. Point F. So, meron kang RE dito. And then, meron ka dito RF. Anyway, direction na naman siya sa column. So, yung load na yan, papasok na lang din sa column siya. So, ang load niyan is yung reaction mo dun sa beam 3. Kasi nakapatong sa kanya is yung beam 3. Saan yung beam 3 natin? So, ito siya. So, ang load niya will be just equals to 10. No. So, 10. Hindi pala natin na-compute yung reaction dito. No? So, solve lang natin. Beam 3. So, the span is 6 meter. And then, yung load mo, so this is 20
kilonewton per meter. So 20 times 6, 120 divide 2, so tig 60 kilonewton. So itong girder to mo is 60 kilonewton. 60 kilonewton. And then since symmetrical naman yan, so by analysis alone, so pwede ko sabihin na ito ay 60 kilonewton. Yan, ito, 60 kilonewton. Okay? So, ayun lang naman yun. So, yung sunod naman kasi, ito kasi, design of column na to eh. So, from floor loading, pagsamasamahin mo lahat ng pumasok na load sa column. And then, yun yung kakailanganin mo naman sa pagde-design ng column. So, pasok siya sa RCD or steel. So, pwede dalawang mangyari. Eccentric ba yan or do sa pinakagitna lang. So, isang na naman yan, kwento about dito sa design. Okay, so huwag nyo muna problemahin yan. Ito muna. So, ayan yung magiging itsura ng mga loading natin. Okay, so kung ako sa inyo, try nyo sagutan yung sa libro. Meron siyang isang example pa for floor loading. Sample problem. So para ma-practice kayo. Malay nyo lumabas sa exam. Okay, so that's it guys. So next topic natin is all about horizontal shear stress. Thank you.